Ngayon, ang pag-aaralan naman natin ay adjusting entries. So, bakit nga ba kailangan gumawa ng adjusting entries? Ginagawa to para ma-adjust yung mga balances ng accounts natin at the end of the period. Bakit kailangan siyang i-adjust? Kasi hindi naman lahat, kasi merong mga transactions na sobrang hassle i-gawa ng journal entry araw-araw. So, anong mga example nun? Halimbawa, rent expense. 'Di ba, base dun sa expense recognition principle, re-recognize mo lang na expense yung isang bagay kapag nagamit mo na siya. So, supposedly, yung rent expense, araw-araw mo siyang e-entryhan sa books mo kasi nga, araw-araw, nagagamit mo na yung renta mo. Nagigets ba yun? Another example, supplies expense. Base ulit sa expense recognition principle, re-recognize mo lang na expense yung supplies kapag nagamit mo na siya. Ano ba example ng mga supplies? Yung typewriting, yung ballpen, yung staple wire, paper clips. So, imaginein mo kung yung accountant everyday minamonitor niya kung ilang ballpen yung lumabas dun sa company, kung ilang typewriting lumabas sa company, ilang staple wire lumabas sa company. Diba sobrang hassle niya i-record araw-araw. So, ang ginagawa na lang nating mga accountant is at the end of the period, i-adjust na lang natin na alamin natin halimbawa kung ilan yung total ng supplies na nalabas sa isang buong buwan, tapos i-adjust na lang natin siya at the end of the period. Nagets ba yun? So, for example, halimbawa, ang isang company ay gumagawa ng financial statements monthly, tapos halimbawa, gagawa siya ng financial statement for September 1 hanggang September 30. So, every day simula September 1 hanggang September 30 is magjo-journal entry siya. Yung mga everyday transactions ng business, ire-record niya everyday. And then, pagdating ng September 30, gagawa siya ng mga adjusting entries para ma-update yung mga balances ng accounts na hindi niya na-recordan or nagawa ng journal entry araw-araw tulad nitong dalawa na to. So, yung mga ina-adjust natin is 4. Yung mga deferrals, yung mga accruals, yung bad debts, at saka yung depreciation. Yung deferrals, ito yung mga advance payment. Accruals naman, ito yung mga late yung payment. Bad debts, ito yung mga utang sa utang. Yung mga utang na posibleng hindi na natin masingil, kailangan din natin i-adjust yun. At yung depreciation naman, tungkol naman to sa pagkaluma or yung sa wear and tear ng mga assets natin. Sige, isa-isa natin siyang i-discuss. Dito muna tayo sa deferrals. So, ano nga ba yung deferrals? Ang deferrals kasi, ito yung mga advance payment. Ibig sabihin, nauna nang binigay sa'yo yung pera. Halimbawa, yung unearned service revenue. Hindi ka pa nakakapag-render ng service pero binayaran ka na agad. Advance payment. And then, ano pa? Yung mga prepaid expense. Hindi mo pa nagagamit yung expense pero binayaran mo na siya agad. So, itong dalawa na to is kailangan nating i-adjust. Ngayon, bakit ba siya tinawag na deferrals? So, kung titignan nyo sa dictionary kung ano ibig sabihin ng defer or ng deferrals, ibig sabihin nun is postpone. So, ipopostpone muna natin yung pagre-recognize ng revenue at ng expense dito sa mga advance payment na to. Kasi nga, kailangan natin sundin yung revenue recognition principle at saka yung expense recognition principle na sinasabi na yung revenue is i-recognize mo lang na revenue kapag na-render mo na yung service or na-deliver mo na yung goods, at yung sa expense recognition principle naman is kapag nagamit mo na yung expense. So, start muna tayo dito sa mga prepaid expense. Paano ba ina-adjust tong prepaid expense?
So, ano ba yung mga prepaid expense? Una, prepaid rent. So, sabi dito, on May 1, 28, wala palang date, on May 1, Weddings R Us paid 8,000 for 2 months rent in advance. This expenditure resulted to an asset consisting of the right to occupy for the office for 2 months. A portion of the asset expires and becomes an expense each day. By May 31, one half of the asset had expired and should be treated as an expense. So, ang nangyari daw, nung May 1, si Weddings R Us ay nagbayad ng 8,000 pesos for 2 months rent in advance. So, di ba kung i-recognize natin, i-record natin sa May 1, tong transaction na to, ang entry natin is debit ka ng prepaid rent na 8,000 at saka cash na 8,000. Di ba ito yung journal entry natin ng May 1? Ngayon, supposedly, dapat May 1, may recognize ka na rent expense kasi, di ba, lumalakad na yung araw eh. Tsaka yung renta mo nga, araw-araw siya, di ba? Binayaran mo lang siya agad, advance, 8,000 agad-agad nagbayad ka na. Pero supposedly, everyday dapat, di ba, meron kang rent expense. So, dapat May 1, may record kang rent expense. May 2, May 3, May 4, May 5, hanggang May 31. So, 31 times kang mag-e-entry, imagine niyo yun. So, ang gagawin na lang natin, hindi na tayo mag-e-entry araw-araw ng rent expense. Ang gagawin na lang natin at the end ng period, May 31, adjust na lang natin siya. So, kung yung 8,000 pang 2 months siya, edi as of May 31, nagamit na natin yung 1 month na rent expense. So, kailangan na natin siyang i-recognize na expense. Paano entry nun? Rent expense, ito pala, meron na dito. Rent expense, debit, 4,000. 4,000, bakit? Kasi 8,000 yun, di ba? For 2 months. So, divided by 2, kaya 4,000. And then, prepaid rent, 4,000. Nagets ba yun? So, kung mapapansin nyo, ano ng balance ng prepaid rent natin? Ang balance ng prepaid rent natin, kung gagawa natin siya ng T-account, prepaid rent. Di ba meron kang 8,000 dito nung umpisa, tapos nung May 1, tapos nung May 31, naglagay ka ng 4,000 na credit. So, ang balance na lang niya is 4,000. Diba? Yun na lang yung natira. Kasi nga, pang June mo na yun. Nagets? Next is prepaid insurance. Ganun din, katulad ng prepaid rent. Ang binabayaran mo kasi dito is safe ka everyday. Kaya ka nga insured. Kasi everyday, alam mo na kung may mangyari sa'yo, meron kang matatanggap na pera. Halimbawa, magkasakit ka, may matatanggap ka na pera. Tapos, di ba, merong expiration din ng insurance. Within 1 year, kung hindi ka magkasakit, expired na yung insurance mo. So, ganun din yun. Parang, yung kada everyday, dapat magre-record ka ng insurance expense. Pero dahil nga hassle mag-record everyday, imagine yung 30 entries, i-simplify na lang natin siya sa end of the period. So, sabi dito, Weddings R Us acquired a 1-year comprehensive insurance coverage on the service vehicle and paid 14,400 premiums. So, compute natin siya per month, 4,400 divided by 12, ilan yun? Wait lang, calculate natin. That is 1,200 per month. So, mentas everyday tayo mag-entry, per month na lang tayo mag-entry at the end of the period. Kung kailan ka gagawa na ng financial statements. So, kailan niya to ginawa? Hindi sinabi kung kailan, no? Pero ang entry natin, nung nag-acquire siya ng insurance, is debit ka ng prepaid insurance, diba? Prepaid insurance na 14,400 and credit ka ng cash, 14,400. Ngayon, at the end of the period, sabihin na natin May 31, adjust natin tong binayad natin na to. Recognize natin yung nag-expire na or yung nagamit na. And since 1,2 siya per month, edi mag-record ka ng debit ng insurance expense, 1,2, at saka prepaid insurance, 1,2. So, mapapansin nyo, tama lang siya kasi as of May 31, may nag-expire ka na insurance, kaya may na-record ka na 1,2. Tumupad din siya dun sa expense recognition principle na kung kailan mo siya nagamit, dun siya i-record na expense. Ito yun. And yung asset naman, nabawasan siya ng 1,2 kasi nga, nag-expire na. So, ano na lang yung balance niya? 14,400
minus 1, 2, 13,200 na lang yung balance niya. Ito na yung para sa 11 months pang natira. Gets? Madali lang, no? Next, supplies. Ito, on May 8, Weddings R Us purchase supplies 18,000. During the month, the entity used supplies in the process of performing services for clients. There is no need to account for these supplies every day since the financial statements will not be prepared until the end of the month. At the end of the accounting period, Perez Manalo makes a careful physical inventory of the supplies. The inventory count showed that supplies costing 15,000 are still on hand. So, si Weddings R Us daw, no May 8 is bumili siya ng supplies. Ngayon, sinabi ko nga, di ba kanina, ng hassle kung everyday itatrack mo kung ilang ballpen or ilang supplies yung nagamit na ng company. Di ba? So, gawin mo na lang at the end of the period, bilangin mo kung ilan yung natirang supply sa'yo. Tapos, ibig sabihin nun, kung ilan mo siya nabili or kung magkano mo siya nabili, less mo kung ilan yung natira, ibig sabihin, yun yung nagamit mo. So, yung nagamit mo na yun na lang yung i-record mo as expense. So, dito, nung May 8, 18,000 daw yung binili niyang supply. So, ang journal entry natin doon is, sorry, ang ingay ng cellphone ko. Ang entry natin doon is debit kayo ng supplies, di ba, 18,000, and then credit kayo ng cash, 18,000. So, paano natin siya i-adjust? At the end of the period nga, nag-physical inventory siya. Ilan na lang daw natira? Meron daw 15,000 on hand. Kapag may on hand, ibig sabihin, ito yung hawak niya pa. So, kung 18,000 mo siya nabili, tapos may 15,000 ka pang natira after mong bilangin, after mong mag-inventory. So, ibig sabihin nun, 3,000 worth na supplies yung nagamit mo for the month of May. So, record lang natin yon. Debit ka ng supplies expense, 3,000, and supplies credit, 3,000. So, tama ulit siya sa expense recognition principle kasi sa May 31, laging ang date ng mga adjusting entries is end of the period. So, kung end of the month ka nagagawa, di yung last day. Kung monthly ka nagagawa, ang date mo is yung last day ng buwan. And kung yearly ka lang gumagawa ng financial statements, ang date mo is December 31, 2021. Or yung last day nung taon. Ano sabi ko? Kung annually ka gumagawa or kung yearly. So, tingnan natin to, So, tama lang siya sa expense recognition kasi nagamit mo na nga tong 3,000. So, kaya, kailangan mo na siyang i-recognize na expense. Tapos, yung supplies mo, since nagamit mo na nga yung worth na 3,000, kailangan mo na siyang i-credit kasi nabawasan na yung supplies mo kasi nagamit mo na siya. So, kung gagawa natin siya ng journal entry, ay ng T account, so, di ba 18,000 siya nung May 8. Tapos, nung May 31, nagbawas ka ng 3,000. So, ang balance niya natira is 15,000 ng May 31. Ito yung balance. Gets? Ganun lang siya kadali. Madali lang, no?